Hi guys, welcome sa aking munting tahanan dito sa probinsya ng Bicol, Barangay Gibahoy, Lagunoy, Camarines Sur. Ayan. Ito ang aming munting tahanan dito sa probinsya. Ayan. Sariwang hangin, maraming kahoy. Ayan, maraming niyog, saging. Ayan. Nasa taas kami ng bundok. Ayan. Tanaw namin ang baryo. Yan. Masukal to dati pero ngayon ang ganda na. Yan. Dinedevelop ko kasi paunti-unti. At ito naman ang aking munting babuyan. Yan. Nag-umpisa akong bumili ng dumalaga tapos after a month pinabulugan ko tapos nanganak siya ng 10. Yan. Unang panganak 10. Magandang pangitain. Kaya sa mga gustong mag-umpisa ng pag-aalaga ng baboy, yan, please subscribe to my YouTube channel at marami pa akong pwedeng i-discuss about sa management ng pag-aalaga ng mga baboy from the start hanggang sa lumago ng negosyo. Yan. Hindi ko siya bebenta kasi diyan na rin ako kukuha ng ilang aalagaan o gagawing inahin. At ito naman yung itik, ayan, mga sisiw, tapos pabo, tapos gansa. Binili ko yan galing pang Bulacan, San Jose del Monte, Bulacan, o diba, ang layo. Dala-dala ko yan kapag umuwi ako ng probinsya, yan. Yan. Nag-alaga na rin ako yan para maka-minus na rin sa mga ilang pangangailangan dito ng mga magulang ko sa probinsya. Gaya ng itik, itlog, tapos yung pabo, ganso, yung karne, yan. Tapos ito naman yung aking yan, piggery platform. Yan, dyan ko ilalagay yon. Yan, tapos ito na sila. After a month, nung 10 biik, ayan, inalagaan ko sila lahat. Ayan. Meron siyang wallowing pole. Ayan, ipaanggit na po niyan. Design po yan ng Feed Pro, yung tinatawag na babuyang walang amoy. Ayan. Research ko lang din, tapos in-apply ko dito. Effective siya, wala siyang amoy. Ayan. Tapos meron siyang wallowing pool, yung tinatawag na swimming pool ng mga baboy. Kusa na silang magpapaligo o maliligo. Yan. Ayan, ito naman yung mga itik. Ayan. After a month, ito na sila. Malalaki na. Sa kasamaang palad, pag uwi ko, ang dala kong itik ay 40. Pagdating dito sa aming probinsya, ay halos kalahati. 20 na lang yung nabuhay kasi namatay yung iba sa biyahe. Kasi nakalagay lang siya sa estribo. Yan. Pero okay pa rin kasi at least may 20. Halos ang itik araw-araw nangingitlog. Kaya malaking bagay na siya. Yan. Diba? Ang saya. Tapos ito naman yung gansa. Diba? Lalaki na. Nakakatuwa. Kaya dito sa aming probinsya ay ako'y galak na galak pag ako'y uuwi. Kasi talagang parang merong tinatawag na peace of mind. Malayo ka sa problema ng syudad. Muli, bye-bye!